Hello mga kapapadadi! Today, ang video content ko po ngayon ay pumasyal po tayo sa ating kaibigan na Sir Whines, Apostol. Breeder po siya ng mga African saka mga big birds. Nag-import po siya dati dahil lang sa pandemic, so natigil muna. So magaganda po yung African lovebirds niya. So ilalagay ko na lang po yung mga price sa description at contact number niya kung sakaling gusto nyo pong mag-order. Meron po siya mga, yung pinakamahal, mga Fallow, saka mga wild type. So, sa nga po pala, yung mga birds niya po, yung mga ibon niya pong binibreed, license po yun, naka-license sa DNR. So, wala po tayong problema. Pwede po siyang mag-breed ng marami dahil may license po siya sa DNR. So, tara po, panoorin po natin. Hello mga kapapadadi, today nagpunta po tayo sa kaibigan natin na si Sir Whines. Maraming salamat, pinaunlakan tayo ni Sir Whines. Pumunta tayo sa aviary niya. Napakalaki. Pakita ko po sa inyo yung mga ibon na binibreed niya. Tara po, tignan natin. Sir Whines, good afternoon sir. Ay, good afternoon po. Maraming salamat, pinaunlakan nyo kami dito sa aviary mo. Po, sir. Sir, pakita ko lang sa kanila yung mga binibreed mo mga African, no, sir, no? Sir. Unahin natin yung pinakamahal mo, sir. Fallow. Ito, Fallow. Dali. Silog yata. Nabigyan mo ako video, sir. Ito, yung Fallow ni Sir Whines. Ano tawag dito, sir? Violet Fallow. Tapos Violet Fallow. Nasa 300,000 ang pares. Ngayon. Dati magkano, sir? 1 million. Abot-abot ng gano'n. Dati nasa 950 to 1 million ang pares. So nagbaba siya ngayon. Nasa 300,000. Ganun din siya, no? 300,000 pares. Pag inakay, sir, dito naman tayo. inakay ganun din, 300 din. Dito naman tayo na wild type dahil ngayon Mabili, sir. Oo. Mga wild type natin, ito yung mga wild type natin. Ito yung mabili, sir. Hindi. Oo. Ito. Good na rin. Yan sila. Wild, ano to, sir? Mga wild type. Magkano pair niyan, sir? Nasa 20,000 ang benta ko dyan. 20,000 ang pair. Kahit yang, no, sir? Oo. Ay, din, no? Hindi ko kaya to. Ayaw yan. Tapos ito naman, ang mga opa perso natin. Dito ako nakatutok sa mga opal personata. Price niya, sir? Iba-iba. Ako sa ngayon, hindi pa ako nagbebenta. Mga paanak lang ang una ang binibenta. Ayan. Mga back-to-back na opa person na project ako ng parduyuing. Ang kagandaan, nabuo ko na yung ulo. Napaganda ko na dahil, at saka yung sukat, dun ako nag-ano. Sa mga sukat kasi ng ibon, dapat mas malaki, di ba? Kasi ang ginagawa, pag nagko-crossbreeding ka, Lumiliit, no? lumiliit. Ang ginawa ko, nanatili ako sa talaga sa size nila. Paano sila mapalaki. Pero parang Fallow, no? Gagamit ka ng imported. Hindi. Yan ang mga opa perso. Opa perso. Tutok tayo ngayon dyan sa mga magkano perso price natin. niyan, sir? 20? Wala pang price. May get 20. Hindi ako nagbebenta sa ngayon. Dahil konti pa lang. Actually, nasa hindi ako nagkakamali, nasa 14 pairs itong nabuo ko na ito. Yung mga paanak mo, sir? Oo, tapos project tayo ng mga videos, faded. Yung mga yun lang yung mga dito. Tapos opa pail. Marami tayo ngayon, opa pail. Nagtanggal na tayo ng normal dahil nga sa sobrang dami. Walang export. Nag-focus tayo sa na lang, sa mga medyo sa hindi pa nag-aano yung export ngayon, sir? Wala pa? Wala tayong export ngayon dahil nga sa pandemic. Tapos nag-try ako dito sa mga medium birds na. Meron siyang 3 inakay. Video ko, sir.
Ito, yung San Conyor ni Sir Whines, may anak. Galing sa Amazon. Yung pair nito, sir, pag binili mo, magkano? Actually, nasa 180 isa niyan. So, half a million na yung dalawa, no? 360. 360, no? Ito naman, mga eclectus. Tulad ito, may mga itlog yung... Dalawa na yan, may itlog. Si Dong may ganyan din, eh. Di ba kalala mo si Dong, sir? Oo. Ito may inakay ito. Lectus na. Nasa loob yung babae dahil meron siyang inakay. Eclectus din yan, sir? Yan yung natuturuan din, di ba? Ito naman mga ring neck natin. Ito ay violet. Maganda. Violet. Ayun. Focus mo na lang dun sa camera, sir. Ito naman, sir. Violet clear tail. Tapos yung kapares niya is blue split clear tail. Magkano naman pares niyan, sir? Ayan, nasa 200,000 yung dalawa na yan. Yung dalawa. Bali 100,000 isa, no? Hindi, yung mas mahal yung clear tail, yung visual. Ito ang mas mahal. Yan. Alam ko si Dong may ganito din. Meron din po. Yan ang 100,000, sir. May higit. Yan. May itlog yan? Wala pa. Seasonal kasi yung mga yan eh. Kakatay, meron ka rin, sir. Meron tayong kakati. Nag-variety ako para anuman ng meron tayo at kailangan natin sa kapil natin. Naka-registered naman to, di ba, sir? Naka-register lahat dyan. Naka-registered naman itong mga ibon ni Sir Whines sa DNR. Ayan, okay. Ito yung anak ng ibang wild type. Hindi ka pa nag-aalis, no, sir, no? Hindi ka pa nag-aalis nito. Actually, naka-reserve na lahat yan. Yan. Kasi sa wild type, Dati nawala yung wild type, eh, no? Hindi mabili, no? Tapos ngayon bumalik na naman, no? well, ano lang eh, ito meron tayong mga Fallow, meron din tayong emerald, meron tayong mga silver, meron tayong silver, meron din tayong Ito yung emerald na, sir. hindi, Fallow. Fallow yan. to. Ang gauge the light. Oo, ang gauge the light. Hindi na makita yung masyado yung kulay. Ayan tayo. Ayan. Meron din tayo mga naka-project dito na is mga split sa dan Fallow. Ito mga naka-pair natin na split dan Fallow. Mga paanak ko na split dan Fallow. Ayan. Split dan Fallow. Oo. Di ba nun ayaw maglabas ng dan Fallow na ano? Sir, no? Ikaw unang-unang binigyan, sir. Hindi, marami naman kami napagbigyan na dan Fallow na yan. Kaya lang, talagang limit lang dati dahil nga Ngayon, kumalat na, no? marami na. Ayan, sir. Sir, ilang taong ka na kasi nag-breed? Nasa... Start ako ng 2010. Simula lang ako sa mga parakit. 11, no? 11 years na, no? 12 years. Almost 12 years. Ganun na. Nagsimula ka dati, sir, sa parakit. Parakit lang, tapos mga pinches. Oo, alam ko, may pinches ko, eh. Opo. Ngayon, ito nga. Ngayon, mansion na yung bahay ni sir. Third floor na po ito. Dati, sa baba lang yung ano niya, eh. Oo nga po. Pero yung ano mo, sir, yung farm mo sa Arayat, wala na masyado ibon. Actually, na binawasan na yung nandun dahil nga nagka-pandemic, dahil hindi ka nakaka-biyahe-biyahe ron. Mahirap nga pag Pero biyahe. meron pa tayong mailan-ilan doon. At meron din akong ginagawa na farm dyan sa Bacolor. Bacolor, sir. Saan banda, sir, sa Bacolor? Makabakle, Bacolor. Malapit sa Sibera yon o malayo? Malayo. Malayo. Anong gagawin mo doon? Ibon din? Texas. Ongoing na ng construction sa kulungan ng mga ibon. Kasi
siguro next year, mailipat na lahat din yung ibon. Yung mga ano mo, no? Lahat. Lahat to? Oo. O gagawin mo na lang bahay to? Magtitira siguro ako rito. Siguro pag na-open na yung export, ito yung gagawin ko na stock room. Stock room na. So ngayon, sir, pahinga-pahinga muna. Breed lang ng breed, no? Breed lang ng breed. Breed ng breed. So, yung mga ibon ni Sir Whines. Nag-iisip ako ng ano yung co-content ko na ano, naaalala kita si Sir Whines. Kasi nagpalit ako ng Facebook eh. Hindi lang kita friend eh. Actually, nandito naman lahat ng ibon. Oh. May medium birds tayo, may big birds tayo, meron tayong Yung Indian ringneck mo yan. Lahi nito, yung Indian ringneck. yan, ang babae dyan ay Yung green. gray-green American Dominant 5. Tapos, blue ang kapares niya. May itlog na yan, sir? Hindi pa, pero malapit na siguro yan. Mag-price niya, sir, magkano? Siguro yung pair na yan, nasa more or less 70 to 80,000. Yung pair niya. Mahal din, no? Pakulungan pa lang. Ito yung flight mo, sir. Walang nakakulong. So, yung pangalawa, para makikita. Ito, yung kanina, no, sir? Ito yung 200,000, no, sir, no? Ganda ng babae, no? Violet clear tail. Lalaki yan, ang violet clear tail. Tapos ang babae ay blue. Yung blue. Nag-anak na yan sa'yo, sir? Wala pa? Wala pa. Ganda. Ito yung mga inakay ni Sir Whines. Mga anak niya. Mga iba-ibang kulay. Pagkain, hindi na halin ba? Sir? Okay na yan? Okay na to, sir. Hello! Hello! Hi! Hello! Hello! Yan, nanunong ka ito, sir, ah. Nanunong ako. Ayaw, malis yun. Hello! Nagsasalita pala, sir, eh. Hello! Hello! Ang galing, ha? Nagsasalita. Hello! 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 Oh, yan. Nagsasalita yung itlog to. Galing. Bye-bye! Bye-bye! Hindi niya masabi yung bye-bye. Hello lang. Yan, yung itlog. 30,000 mabibigyan kita. Hindi, ano yun? Pares na yun, yung lalaki, split off pa lang. Split off pa na sir. So yung isa, off pa lang yung sir, sunata na. Sayang nga eh, yung nabili mo daw na para blue lang yun at saka yung Amazon. Amazon bird. Yung pinakita sa akin, yung nabili mo na daw. Dapat nga nag-upapers. Ito po yung Amazon bird. Ay, hindi. Kasi yung ito pangit. Ay, ito, talagang ito, sunog na. Sige lang. Oo. Alright? Okay. Sir, anong lahi ito, sir? Ha? O palay? Alin? Yung may puti.
Dilute yan. Dilute. Bata pa, no? Oo, bata. Sir, maraming salamat, Sir Whines, sa pagpapunta mo sa akin dito. Vlog ko, abangan mo na lang po yung video mo, Sir. Salamat po. Salamat din po. Sana nakatulong ang mga naano ko dito na Content. Opo. Sana makatulong sa mga lahat ng nag-iibon. Opo. God bless po lahat sa inyo. Sir, pag may bibili, magtatanong, lagay ko yung contact number mo, Sir. Pwede ho, pwede ho. Sige. Tapos sila na lang kukontak sa inyo, no, Sir, no? Para sa magandang materialis ng African nila, Sir. Sige, Sir. Salamat po. Salamat, Sir. Thank you rin po. Thank you. Hello mga kapapadali! Today, magpapasalamat po kami sa lahat po ng nanood ng video namin ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng aming subscriber. Thank you very much po. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe, like and share. At sa mga silent viewers po namin, maraming salamat din po. Thank you po sa inyong lahat. Si Jetro po may sasabihin. Shout out po na tayo! Shout out po kay Sian Aldren Espina at shout out po kay Joshua Santiago po. At shout out din po sa mga subscriber namin at shout out din naman po sa mga silent viewers natin. At thank you po sa mga subscriber namin. Thank you po sa mga nakasubscribe sa amin. Malapit na kami mag 1K subscriber. Thank you po. Thank you po. So don't forget to like and subscribe. Stay safe. Bye! Bye!